Isang pirasong tokwa. Hahatiin lang natin ito. Ayan, ganyan lang yung pagkahati natin. Maglagay tayo ng harina. Titimplahan lang natin ng paminta, asin, pampalasa. Kung ayaw nyo naman, huwag nyo nang lagyan. Hahaluin lang natin. Tapos ilublob natin siya dyan sa ating ginawang harina. Tapos magpainit na tayo ng mantika at prituhin na natin yung ating tokwa. Mas maganda pag ilublob sa harina para hindi tumatalsik. Kapag nag-brown na, baliktarin lang natin ito. Napakadaling gawin yung ating ulam ngayon dahil budget ulam tayo ngayon. Then kapag nag-brown na siya, hanguin natin muna para hindi masunog. Ayan, at nagbawas lang ako ng mantika. Gigisahin ko lang itong sibuyas at bawang. Maglagay na rin ako dito ng mga 1/4 na tuyo. Ayan, naglagay rin tayo ng tubig, paminta, at oyster sauce. Ayan, hahaluin lang natin. At magdagdag na ako dito ng asukal para pangbalansi lasa. At pangpalapot natin, maglagay lang ako ng konting cornstarch. Konting suka. At ilagay na natin dito yung ating piniritong tokwa. 'Di ba? Napakasarap ng ulam at nakakatipid ka pa. Makakabili ka na nito ng 100 to 150. May ulam ka na, buong pamilya pa ang makakain dito. So kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. So ayan, at luto na ang ating tokwa steak. Maraming salamat sa panonood.